Papa Jack! Yung guys, good morning sa ating lahat. Punta tayo sa bundok para manguha ng nyug at hagikik. Ayun guys, dito kami ngayon sa bundok para manguha ng higikik. Ang balot sa ating lulutuin. Panoorin nyo po hanggang dulo para alam nyo kung ano yung lulutuin namin. Bigyan natin ng kinagang yung kasama natin kanina. Tara, samahan niyo ako. Papa Jack! Tatay! Ilang! Po, dinaanan natin yung tropa natin, si Papa Jack. Ang init-init, humihigop lang sa baw ng baka. Andito na tayo. Let's go. Major. Haluto pa lang. Kinagang. Sugpo. Oo. Sinabihan ko. Tapos nating mabigyan ng kinagang yung tropa natin. Kasama natin kanina. Ayun, nagutom kaagad ako.
Tara kain tayo guys. Dito ko na po tatapusin ang video. At pahingi naman po ng like, share, and subscribe. At shoutout din po kay Sir Oli Adventure.